Ang taga-timpla nila, ito. Yung gwapo dyan, yan. O yan. Pag makita nyo yung gwapong yan, yan, expert yan sa pagtimpla ng pintura. Yan. Ah, pre, kabay naman, pre, kabay. Okay. Oh la la! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Ragsy TV. Whatever the topic, vlog it! Hello, good day mga friends. Okay, pare, nandito ako ngayon sa pwesto ng isang kaibigan ko, no? Si Madam Nini. Ah, yan, Nini Aquino, yan. So, barito po yung pwesto nila. Yung mga, naibenta sila ng mga pintura. Yan, mga pintura, no? Nagbibenta sa iba't ibang klase ng pintura, no? Saka, nagmimix din po sila ng iba't ibang kulay ng pintura. Kung ano yung gusto yung ipagawa, yun, kaya nilang gawin. So, dito na po kayo bumili, no, ng mga pintura nila, no? Mura lang po to, garantisado, no? At saka, magaganda ang pagtimpla nila ng mga kulay ng pintura, no? Kuwang-kuwa sa gusto yung ano yung gusto yung ipagawang kulay, kuwang-kuwa nila, no? Okay? Ayan. So, no? Ang pangalan ng pwestong ito ay Mangaldan Paint Center. Ito ay makikita dito sa mismong bayan ng Mangaldan, ito sa lalawigan ng Pangasinan. Papakita ko karato nila sa labas. Ito po yung pwesto ng kaibigan ko, no. Ito yung Mangaldan Paint Center, yan po, no. Yan. Bali, nagbebenta po sila ng mga iba't ibang klase ng pintura. Ang taga-timpla nila, ito. Yung gwapo dyan, yan. O yan. Pag makita nyo yung gwapong yan, yan, expert yan sa pagtimpla ng pintura. Yan. Ah, pre, kabay naman, pre, kabay. Okay. O, yan na, no. Bali dito sa bayan ng Mangaldan. Okay. Ay, pupunta na tayo ngayon, no? Pero bago ko sabihin kung saan tayo pupunta ay huwag nyo munang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, no? Yan po. Yan. Ragsy TV. Okay? Samahan nyo ako. O, mga friends. Bali, sasakay tayo muna dito. Okay? Ayan, nakasakay na tayo. O, mga friends, no? Nandito na tayo sa pupunta natin. Yan. Okay, malalaman nyo pagbaba ko kung ano yung pinunta natin bayan, no? Nakababa na tayo. Ito po yung pinunta natin na bayan ngayon. Ang bayan ng San Jacinto. Yan. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan po, no? Yan po yung simbahan nila. St. Hyacinth Parish. Tapos ito naman yung San Jacinto Public Market. Papasyal ko din ko kayo sa plaza nila. Yan po ang itsura ng San Jacinto. Yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ano yung nandito sa bayan, no? Okay. Pasok tayo, no? Dito sa maliit lang nilang plaza. Yan. Maraming mga tricycle, no, na nakaparada. Yan po. Yan. So, bari yung plaza nila, so ito lang kasimple. Yan po. Yan po yung auditorium nila. Yan. Pag may mga events, no, kaya mga beauty contest o kahit ano, no, yan, dyan po nila ginaganap yung kanilang pag may piyesta, dyan po, pag may event, dyan po, no, auditorium. Yan. Yan po ang auditorium dito sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, ito yun, ano. Galing tayo doon, no? Entrance gate, no? Dito naman
naman yung labasan, no? Yan po, no? Yan, okay. Tara, papasok ko pa kayo. Samahan nyo ako. Lakad-lakad tayo, no? Ayan, lalabas na tayo sa gate. Ayan, pupunta tayo naman sa simbahan nila. Ito po yung simbahan nila, oh. St. Hyacinth Parish, okay? Papasok tayo sa simbahan kung ano yung makikita natin, okay? Tawid muna tayo rito. Pasok tayo. Ayan. May school dito, no? Itong simbahan na to, may katabing school. Ito po yung school nyo. San Jacinto Catholic School. Tuloy tayo dun sa simbahan. Kita nyo ang simbahan nila. Yan po ang kanilang simbahan. Marami mga tricycle. Maraming nakapark na tricycle. Kahit dun sa may plaza nila, kahit dito sa loob ng simbahan, maraming mga nakapark na mga tricycle. Yan po. Yan. Pasok tayo. Sa loob na. Kaya yung mga hindi pa nakakapunta, no, dito sa San Jacinto, pag napanood nila itong vlog na to, para na rin po sila nakapunta dito sa bayan na to. Dito po yan sa Pangasinan, okay? Yan po ang pangalan simbahan nila, oh. St. Hyacinth Parish. Tayo. Okay, mga makikita dito, no? Dito, meron din mga parkingan dito, mga parkingan takyan. Yan. Yan po, kita nyo na. Luwang ng ano, ng parkingan, no? Sabi ko yung ano. Pasok tayo sa loob para makita nyo. Ayan po. Yan po ang loob ng bahay. Hanggang dito na lang tayo, no? Okay, kahit pa pa nakita nyo sa litsura ng bahay. Dito sa Jacinto. No, nakita na, no? Tara, labas na tayo. Okay, pakita ko itong yan. Okay. Yan po. Itutuloy. Abangan nyo na lang ang susunod na part 2. Gayunpaman, huwag nyo kaligtang i-like at i-subscribe ang aking channel, Vlogzy TV. Alam mo na. Punta tayo sa ano, sa public market.